Charan! Nag-order yung ate ko sa sa online, then ito nga yung dumating. Puro kakong guys, mag-unboxing tayo. Binabuksan niya sa akin. Check natin kung anong laman nito. Ayan guys, ang bigat. Ano ba ito? Sirain na natin. Ayan guys. Kung anong laman nito. Bag siya guys, bag. Ayun nga guys, 5 box. Yan, 4 na Louis Vuitton and 1 Gucci. Yan, open natin yan. Open natin to. Ayan guys, I'm back. Watch this. Ayan, ito na. Bubuksan na natin to isa-isa. Ano kaya naman ito guys? Siya. Ito daw yung naman niya. Ayan. Yun yung kulay. Color brown siya guys. Buksan natin. Kailangan natin ang gunting. Kasi hindi natin buksan. May pangalan pa yun natin. Yes siya daw. Yes siya, all siya. Then, agad natin buksan natin gasgasan ang plastic ang talagyan. Hindi naman natin yung plastic. At ayan, yun laman niya. Tingnan natin. Oops! Yeah. Oh, maganda. Maganda. Hindi pa nga natin nakita. Ayan. Oops. Guys, ito na. Color brown daw siya. Color brown. You know. Ayan guys, ang ganda niya. Ano ba to? Ayan, meron siyang lock. Ito lock. Ang ganda niya, oh. Ganito siya. Ang handbag lang siya. Ganito lang lahat. Ayan. Tingnan natin. Next is Louis Vuitton. Louis Vuitton. Parang mga pangalan ko, social po Pang social guys. Gusto na nga natin sa kadawa. Ito na. Next is Louis Vuitton. Ayan. Saan ito na. And charan! Ay, maliit lang siya. Ganito siya. Color blue. Ayan. Color blue. Ang cute. May mga ano pa yan. Ay, tumalon. Sticker. Ayan. Sabihin nyo yan. Tunay ha.
cute guys. Yung cute oh. Nakita ko na ito kaya. Kaya yata yun. Yan guys. Ano siya. Diba? Kaya natin siyang ano. O diba? Diba guys? Hit. Ang taray guys. O. Shoulder bag. Charot. And then yan. Ang ganda niya guys. Ano siya? Ang ganda ng hindi siya sa loob. Made in France. Ay, parang made in France. Yan. Ayan na nga guys ito. Ang ganda niya diba? LG color. Ito magkalat. O ito na, malaki na to. Ito na, dalawang malaki. Ito muna. Ito na isunod natin. Kulay. Ay, Bisaya ka na. O ito na. Color red. Ayan, red naman tayo. Ito isang color red. Nakakatakot. Alam mo yung nakakatakot buksan yung ito. So, masira. So, ganda naman siya eh. Hindi naman siya ibalik. Yun na guys, color red. Uy! Favorite ko pa naman color red. Guys. Uy, bito. Ayan, meron pa rin siyang ganto-ganto. Sticker. May sticker. Sticker ganun. What is this? Oy. Ay, ang taray guys. O, ganun yung lock niya. Ang ilaan lock na siya ganun. Oops. Made in France pa rin guys. Ayan. Wala siyang ano. Wala siyang ano sa loob. Papel. Ayun din siya. Yung isang hindi ko mabuksan, ewan ko ba't ganun, yung Gucci, itong Louis Vuitton na parang bilis naman siya, ayan yung lock niya, ayan, lock, ang ganda niya, red, color red, and last to guys, nagkalat na tayo dito, ano nga, nagkalat tayo ng basura, kailangan natin inisin mamaya baka tayo pagalitan. Okay lang. Yan. Ano na color nito? Pink. Parang mas malaki na siya kaysa dun sa top na. Lahat siya mga shoulder bag. Yung isa pala handbag. Yung isa handbag. Ba't parang siya color red? Mga made in France, lahat sila. Ito naman. Shout out naman sa Louis Vuitton, Bikini Man. Baka naman po. Ayun o, ang chat guys ah. Color pink. Pero mas light ko yung red. Diba? Mas maganda yung red, I think so. Yung ganito. Maganda siya. Ganun lang siya. Meron siyang ano pala. Meron siyang ano, cinturon, ha? Belt. Belt siya dito. Belt. Diba? Mga ano siya, shoulder bag. Yung isa handbag. I think so they have ito. Ayan, ito. Pwede siyang handbag. Kasi maliit lang siya, diba? Pero yung Gucci, ano, handbag lang siya. Siguro.
kahapon. Diba? Shoutout sa Louis Vuitton. Sana all naka Louis Vuitton. Ayan. Sinong gustong mag-order, order lang kayo. PM me. Aira AD Vlogs. Aira AD Vlogs sa FB page. Ayan. Ibenta na tayo. Same siya nito. Ayan. Hindi naman siya. Ano mas maganda? Like ko to. Blue. Diba? Ito dito sa pink. Mas gusto ko dito sa pink. Ano pala red. Or ito. Blue. Diba? Maganda. LB. Pang social. Diba? Oh. Ayun na nga guys. Tapos na natin buksan lahat. At yun lang. Yun lang ang aking diba? Ganda oh. Diba? Sino gustong umorder? Ayan. Yung mga taga Dubai. Sino umorder? Oh. Ito hand siya. Alam ko na ihaba pa siya para ano siya sa loob. Hindi ko lang siya mabuksan kaya kailangan natin itong alamin ka kung paano ito buksan guys. Ito na o, diba? Ano bang gusto niyo dito o? Ito ba o? Or ito ang gusto. Ito ang gusto. O diba? Ito o, partner sila. Ayan, partner, diba? Taran! At tayo na nga guys, for today's video, yun lang. In-unbox ko lang itong mga bag na order ng ate ko at ayun, I think mabibili. Kukuhain ko to. At ayun nga guys, thank you sa inyong panonood ng aking video. Like and subscribe. Thank you. Bye!